Pakishare ng aking live. Hindi ka mo magamuamusin na ha. Sayaw tayo to. Pakishare ng aming live ni Pato. Hi! Pakishare ang Pato. Good morning! Live selling tayo, uga. Mais. Galing po ako sa market ngayon. May mga mais. Good morning! Hello! Yes! Ano ba yung ulamin natin ngayon? Talbos na kamote? Diles o pinakas? Ay! Diyos ko na musod ay! Kainit. Doon na musod sa pala sa likod ko dahil. Ay, namusuon dito sa'yo. Kainit sa likod ko. Mag-shout out muna tayo to. Hi, good morning! Hi, good morning. Good morning, huwag kayong magalit. Mine po mais, no. Akin po yun. So, yung ulam natin ngayon for the day is talbos na kamuti at saka ganito. Dahil Sunday ngayon, so good vibes na tayo. Huwag tayong masyadong seryoso sa buhay dahil marami na pong na-stroke sa sobrang seryoso. Ha? From Lavac, Texas. Good morning. Hello. Hi. Hello. Hanyo, pulutan nyo po ino. Hindi po kinakain ito na Pato. Design lang po yan. Forever po nakakontrata po siya sa akin 200 years dito sa bahay. Tapos hindi po siya basta-basta na Pato. May malasakit po siya sa kapwa niya. Hindi po siya nagtatai sa mga labas-labas dito talaga sa likod ko. Bastos rin dito. Kaya niya ng... Carolina, kaon ka na ha? Kamaldita man sa imo. Doon hindi ka kabalo magpasakay. Good morning, Nano. Starring is Inday, Sarah. Yes, si Madam. Good morning po. So ako, ay hello, may nagligay, wala din store. So yung magugulay po ako ngayon, Diyos ko. Akala nyo kung ano-ano lang ito. Diyos ko, gugulayin ko pa po ito, huh? So magluluto pa ako ng talbos. Sana ka kuha muna tayo ng damit. Diyan ka muna to. So, ang gagawin po namin, ni Pato, magluluto po kami ng talbos ng kamuti na Diyos ko, Ginoo ko, napakahirap pala ng buhay ng tulad namin. No, ang hirap maghanap ng pera. Diyan ka lang! Ay, buto mo, lumipad pa sa'yo. Ano ka dito? Bastos ka karon ha. Ginapakahuyaan mo ko sa live. Hindi maglupad, kaya wala pa takatapos loto. Nga kakapat. Hindi ko pagpakahuy Lansakan ko ulo mo karon, sige gibala. Dra ka dyan ka. Pinapahiya niya ako yung sa live. Nahiya ka sa mga tita mo. Papadala sila ng star. Nagalit siya, madam, kasi hindi po kayo nagpindot ng star. So, ngayong araw na ito, magugulay po kami ng ito,
So, tapos magprito tayo ng buwad. Akala nyo kung ano lang, ito props po ito, pero syempre gulay na rin ito. Talbos ng kamote. Diyos ko, ginoo, paulit-ulit na yung ulam. Tapos maglaga po ako ng mais. Kakain tayo kasama si Pato. Para-paraan po tayo sa buhay, huwag kayong magalit kung ano man yung ginagawa ko po, professional po ako. Huwag nyo pong gayahin kasi life is short, kailangan ko pong umalis dito sa mundo nakangiti. Hindi tulad ng iba dyan ang yaman-yaman, papalagi nakasimangot. Anong problema nyo, ha? Huwag nyo idamay yung mga masasayang tao. Kung hindi kayo masaya, huwag kayong damay, ha? Life is short, sabi ko sa inyo. Good morning kay Tita Warling Villarosa, sa mga kaibigan ko, madam. So ngayon, nagla-live ngayon yung kaibigan ko si Ibet Yamamoto, brand shop, no? So talbos na kamuti lang ang malakas, tapos maluto, tauga. So doon tayo sa kusina to, ha? Huwag kang magsinuplada, sa baba kay karon ba? Lakta tayo ka karon kuan, kabalo ka na gid na kung ano yung sentensya ko sa imo karon kung maginaga ka na sa babaw. Lakta tayo ka karon yung sang pinya. Oo. Natatakot din yung Pato, alam niyo naman yung sasapitin niya kung tataray-taray siya. Pinya lang yung katapat niya. So, talbos ng daw kamuti, tapos magluluto tayo kasi hindi na bala maghalin. Bala kay karon maliti kay karon sa ako, pakahuyaan mo ko di. So, yan. Magluto tayo ng dyan ka lang muna. Magluto tayo ng steam na talbos. Tapos mamahaw tayo. Kita mo yung paano ko sa ulo mo kung ininta na sa babaw si Diagi ba? Magluto tayo ng steam na talbos ng kamote. Steady lang dyan, Pato. Ito pagagalang sa obra ko pero good vibes yung tayo. Huwag kayong ate-arte. So ito na yung ulam ko ngayong umaga. Tapos magprito tayo ng ano. Ano gusto nyo, diles? Ano gusto nyo, diles? Kung pinakas, ito oh. Mag-ano tayo ng dilis. Dilis at saka talbos kasi Sunday ngayon. Good morning, guys. Hindi nyo ko ipagkuhan na. Isudaan ko yan. Tapos yung secret ingredients namin dito sa pagluluto talaga is pato. Baka ginaga nga obra, no? Ang hirap na magbuhay ng vlogger. Lahat gagawin mo yun, dahil. May nag-angry-angry pa nga sapat ko. Ano yung problema? Yan naman. Anong ginapang ipakigbato mo? Ikaw ni live, ikaw ni vlog, oh. Kano ikaw ni vlog. So, nag-angry na ikaw ni live, oh. Kano ikaw na lang ang tarong. Kano matyagan ko. Galit-galit kayo dyan, nag-angry. Akala nyo magagawa yung ginagawa ako na hindi naman. Mahirapan kaya kayo anohan ka mo ng ihi ng tato. Umahaw kami yan ipatutin. Dosi ka mga biratkahan ka mga akig pa ka mo na matyagan. Ito daw makadagi ka mo sa mga amo nga pagkaon niya. Hindi man ka mo pauyon sine. Amo na yung pamahaw ko yan. Tapos mapait ko yung mapait bilog hapon. Pait-pait ubra. Kain ko na ng prutas na may bulbul. Sino ka nga utusan mo, kuya? Ha? Napakainin mo kayo ng prutas na may bulbul. Ano yung pinaglalaban mo? Kaya ko yung kumain na magsip-sip ng mga kaluluwa. O hindi mo kayo pagsuko-sukuon yung makakaw yung prutas na may bulbul. Ano ka si Lord? O gusto lang ko yung kung ano yung ginagawa ko sa buhay ko. Matanda na ako, alam ko yung tama at mali. Kaya don't you ever try me because I'm hard to handle, ha? Don't you worry because I'm happy. Pato lang yung katapat nyo. Subuon niya ko yung makao kaya prutas na may bulbul. Ano ka? Anak ni Paraon. Kapag utos-utos ka sa akin, ito nagbigay ka ng ano, chikas. Charot. Kung nagkaladagdag ng mga uga kung ubra mo. Kain tayo ng dilis na may
Kamatis. Yan. Dilis ng kamatis with love. Lugay lang ginaga ba na to? Hindi maglumpat. Ayan po, dilis na may kamatis plus pato with love, no? Yung ano, mga kaibigan ko dyan ng mga mayaman, kain kayo nito dahil ho, huwag kayong aarte-arte kasi kahit masarap yung kinakain mo, mga puno-puno ng cheese at butter, mabaho pa rin ang hininga minsan. Kaya don't you ever try me because I'm frankly speaking na right now. Hello? So nag-angry? What is your labot? Anong ipinaglalaban mo, ipinagmukha mo sa akin na wala akong kwenta? Sa tingin mo ba na hindi mahirap to ginagawa ko? Gawin mo nga ito. Kasi ang galing-galing mo, siguro ang ganda-ganda ng buhay mo. May pambayad ka na sa kuryente, may pambayad ka na sa tubig, at saka sarili mo lang siguro binubuhay mo. So ako kailangan kong gawin to because I need cash, no? Marami akong binubuhay na pamilya, so huwag mong pakialaman yung life ko. Just enjoy the show as long hindi po ako nananakit ng hayop. I love my pato at love ko yung sarili ko at love ko yung family ko. Don't you ever, no, pag yumaman ako, titigilan ko na to. Sa ngayon po, naghihirap talaga ako. Kaya sinasabi ko sa iyo, huwag mo akong anuhin niya. Buhay ko to, haliti ati kayo sa akin. Kakapoy, wala pa nga buhay pala. Kaya sa nagagalit-galit yan ha, huwag mo ang ubusin yung pasensya ko. Tao lang ako. Kinakapoy man ko ba na. No? Kung mayroon na ako pagkikitaan ngayon, titigilan ko na to. Basta padalahan mo ako ng 1.8 million. Nakagalit-galit sa akin, nakala mo makasalanan ako na No! Ganito lang talaga ang buhay ko. Wala akong pagkikitaan dito. Wala akong pira. So ayan o, may mga pato. Ako yan na props. So, nabailan na sa iya. Masurvive na gagagag. Nugalumpat! Pinadayaw, gaga kakaroon. So ganyan na talaga yan, no? Kung may pagkikitaan na po ako, tsaka may pira lang ako na pundo, hindi po ako gaganito. Ginagawa ko ng abnormal ang buhay ko. So anong labot nyo yan? What is your pakialam, no? Kasi buhay ko to ya. Kung hindi ko to gagawin, wala rin may magbibigay sa akin. Kahirap kaya magluto ka na may pato yung ulo, mga alinganga, mga pato nga daan na yung tumbo naman, hindi anis ako sa akin ko silyo, kapag yun yan, tanong kayo na kawan. So yung ulam ko ngayon dilis lang niya, at saka ibababa ko na tong pato, hindi mo ito habang buhay nandiyan sa ulo ko. Siya sinaswerte. Pagkatapos ko to kayo mapagod vibes, kakain din ako. Alangan naman makakain ako, may pato pa yung ulo ko. That's life, no, unawain nyo muna yung tao bago kayo manghusga, yun no, my name, at hindi nyo alam yung totoong kwento ng buhay ko. No! Hindi kayo manghusga na kayo agad kung sa tingin nyo, kung may pira na ako at saka may makaluwag-luwag na ako sa buhay ko, gusto ko rin sana maging masaya. Good morning, Longstein. Gusto ko rin sana kumain sa mga restaurant ngayon. Kaso lang ito lang mong kaya ko. Wala na! Kaya na, init nilang ulo ko niyo. Dog! Mga binastos. Bakit ito? Dalig na patok, tumakas. Joke lang yun na huwag kayo magalit. Ayun na, so pinalayas ko na si Pato. Alam niya na yung gagawin niyo sa labas. So, balik tayo. Abnormal. Wala na ko yung labot. I don't care whatever. No, good morning. No, dali din lang po. Diyos ko galinaptang balay namon. Iba niya, doon yung inikta niya yung Pato na ako na. Hayan po, 2,400, 1,800. Wala po akong time sa makipag debate sa mga taong nagpasensya ka na dinong ha. Wala po akong time na makipag-debate sa mga taong hindi po positibo sa pananaw sa buhay because I love dirty but not too much dirty. Sa ganitong panahon, kailangan ko mag-survive. Ang dami ko pong mga babayaran, mga wala na po akong lalaki, no? Nag-all by myself na lang ako. So, hindi pa rin ako makasurvive. Animal kasi, bakit kasi ngayon pa ako hinabol ng BIR na wala na nga akong Hindi nyo ko pagkuha na kayo pang dapalon, tagi ka mo karo kapilakas! Ginagutom na ko ba na? Kapangaki ka mo maglukdo-lukdo ko pato. Ano gusto nyo, lockdown ko buta? Nakakapoy na naiya nga agasto pa naiya kang sa pangsot pa. Manukot pa 150, mga ayo pa inugdaw sa motor na hindi, ay buto. Hindi ka balo magtiti-titi, mga sapat nila. Shout out sa mga lalaki ha, kapag yung motor na hindi ka mo kabalo magtiti-titi, pamatyo, tagi ka mo madakpat, ka mo. Mamahaw na no.
Tapos yung mga biratahan, yung iba nga mga kinyakin, nga ka, oh, pamahaw ka mo bala sa ari, ho? Oh, kahilte niya, tsura ko lang na ito sapat, pero hilte ko yung ga. Aabot pa. Itsura ko lang yung parang animal, parang hayop na may pagkademonyo. Pero healthy po ako. Yung hemoglobin ko po nasa tama. At saka yung kolesterol ko po normal lang po sa 300,000 lang po yung kolesterol ko. Tapos yung lactobacilli ko 399, yung isa namatay, uminom pa ako ng Yakult. Tapos yung aking creatinine, okay rin po sabi ni Dr. Villanueva. At saka wala po akong TB. Ha? Kung makapag ano-ano kayo doon, mga healthy, kapalantaw ka mo anay sa mga inyo, dugo, ha? Kaya basi dugo nyo, oh, dugo sa kurukokok. Maka live yung tao dito nga naglukdok apato, doon ka mga birata. Nga ka mo ginitihan, ha? Kapag painita, kaya suplada ko yung mga keg. Wala ko na kwarta sa buong basi, pang sugit mo sa lulo kung aswang. Pakao ko na sa rakangan nyo. Usudaan ko, ha? Naiyagin niya ka mga pigado, gaya. Pangaking flavor sa ako niyang kakao, kaya ano niya. Yung problema niya ni Ma. Mayo ka mo gaya kay Mayo, pangabuhi no daya. Ako ko hindi ko ya ibuhayin sarili ko, yung mamamatay na ko yung damdamo yung umaasa sa akin na tao. Pati kalabaw namin ngayon, kailangan ng lubid na kawala. Shoutout to sa kapangawat, kala sa umaha. Kala tagli kawato niyo pa. Gusto apat niya ni ay. Baka ko karbaw, 2 kabilog. Ang hugot sa karbaw namin dula. Ay. So mo lang giniya kabuhi ko, life is short, just enjoy the life, no? Because the moment nga nandito kayo sa may mundo, dapat naging happy kayo. Kaya kabuhi natin dito sa mundo, buhay natin dito impyerno na pag namatay kayo, no, nakasimangot pa kayo, impyerno pa yung puntahan nyo. Pag tinanaw kayo na San Pedro, anong ginawa nyo dito sa lupa? Anong ginawa nyo? Ha? Nagchismes kayo? Nang inggit kayo sa kapwa nyo? Sinabi nga, kahit kumplito ka sa bakuna, palakaon ka laswa, kung wala ka kwarta, manghina ka, kaya ganito lang ginagawa po ko para hindi ko manghina. Daligla. Nakatol ko, ah. O, natawa pala. Ito pa lang, ha, ito pa lang. So, sawan pa lang na. Oh, duwa lang putahan ko dito, sisikat ako dito. O may almoranas ko sinusong ginobra ko kay pertigin niya kakangkahangga yan. Mga muyo na ang pingalala sa akin. Bakit pa ako nabubuhay dito sa mundo? Pangamuyo. Budlay pagkagagaga. Ano nga kapoy pag sa kwarta? Ano yung mga upload na ako ganit nung style? Ano rin nga namin obra? Ligya ako rin ko sa kangay. Kung magawa mo, pwede ka na mo, man sa nagapangisa. So kung ganito akong gagawin ko, dami rin naiinggit. Kasi hindi nila kaya gawin yung ginagawa ko. Sabi ko, papasok siguro ako sa mga budol-budol, siguro at saka sa mga money heist. No, ayan po, siguro magiging proud sila sa akin. Kung ganito yung trabaho mo, yun o kadamo, ang dami nila yung mga kuskus balungos, yan nag-angry-angry. Ayaw ko yung ina-angry ako sa live ko kasi akin to. Kung angry kayo dyan, kung gumawa din kayo ng sarili yung video dyan, tingnan natin kung may manood sa inyo, para paraan dito yung sa social media, para mabuhay, gusto yung mga bilatkahan, kung wala man kamong kakaon sa amos niyo. Guno. Yung ulam namin, kahit mahirap na kami sosyal. No, kung pigado ka tawag nito, guno, gurayan. Pero pag mayaman ka na galing kang UK, United States of Calamity, sa likod ng LA, likod Alangilan, ang tawag nito, Vivi Shark. Gina-chopstick pa gani namin to pag kumain kami. Kahit ganito lang yung ulam namin, sina-chopstick namin to yan. Tapos isaw-saw mo ning daw kamuti, ho. Pangamuyo ka mo, kabay pang iras, wala na dala. Isaw-saw nyo dyan, ho. Nang props na, ulam pa. Hirap yung lukin. Grabe. Pagkatapos mo nikaroon kain ito, tapos ko live. Siyempre minsan makipagplastikan din ako sa inyo. Aminin ko, tao lang ako. Pagkatapos nito, na live ko na ganito na parang healthy, tingnan. Lilipat ako doon sa bahay ng kaibigan ko, may binyag doon. Kain naman tayo din ng mga chicken cordon bleu, iskabit silitson, dinuguan. At kahit pa paano healthy, pagkatapos natin kain ng healthy, lasunin naman natin ang katawan natin doon.
So minsan hindi pa natin maiwasan, hindi lang dinuguan at saka melitson makain mo. May mga shot-shot pa rin yan ng tanduay light, ganyan. So sa mga nagtatanong kung bakit po ako nagkaganyan, huwag lang puro pagmamahalag, huwag lang puro dasal. Kailangan minsan lasunin din natin yung katawan natin para mag-enjoy tayo. Kasi napagkamalan tayong madre dito. Hindi ka na lumalabas, punta ka dito, binyag ng anak ko. Kasi minsan nahihiya ka rin na mag-take home o magtakihumi ka dyan na hindi pa tapos yung binagbinyag. Tapos pag uwi mo, tinipid mo yung kinain mo kasi gusto mo sana i-take home. Kaso lang wala nang natira. So kailangan kainin mo na nakainin dahil. Huwag na kayo arte-arte nga, piling gwapa kayo, piling maganda kayo. Kasi hindi lahat ng mga maganda yung iba may ulcer. Amo na nga gabaho na ilababa. Gabaho pag niya ilasakang, may ulcer na sila day. Ayan. Huwag inarte sa ganitong sitwasyon. Pasensya na ka na rin sa balay namon nung kay makuha pa ko timbang buwas. Ang timbang nakuha ko may itsura dapat. May lawas ka. Timbang na siya mas pildo sa ato. Puraot. Puraot kami ngayon. Wala ta kwarta sini. Makuha pa kayo timbang na siya mas pildo sa ato. Pagkatapos mo yung may mais pa kuya. So ganito na kami na itsura namin na mukhang demonyo, na mukhang lalamon ang tao, pero mabait pa kami. Energetic at saka kinakain namin healthy because paano yun? Because paano sa English ano dahil? Yung dito tayo nakatira. Because I'm living of a fantasy world, thank you. If you need a good answer, talk to my lawyer because I'm eating. And saka, i-prepare, unahin ko muna yung self ko more than sa ibang tao. No? Kailangan ko yung maging masaya, mabusog. Kasi kung i-entertain ko yung mga basher na yan, ano, makonvert ko ba kayo sa cash? Ha? Malapusan na lang kamo sinamakan namong inyo. Hindi ko kayo makonvert sa cash, hindi ko kayo makonvert sa kaligayahan sa mga basher dyan. Pasok-pasok kayo sa live ko dito, mga yawa. Kayo magsimba, kaya! Nagpapaka, anong tao dito, yan, pasok-pasok kayo mag-comment-comment, anong pakialam yung sa pato? Akin naman yan, pato. Pag gusto lang ko yung lukduhon ko na bilog kagabi, tinatabi ko yung matulog, nagpapa-aircon yung pato, kala nyo lang, ganyan lang yung itsura niya, props lang, pero aircon yung kwarto niya. Yung kuryente namin, 5,200, kasi yung pato namin nahihilo yung pag hindi aircon. Hindi naman utod buwas. Tapos yung pato namin, yung kumakain ng mga lamog-lamog. Chowking yan, saka Jollibee yung kinakain niya yan. Napato man. Tapos yung pato namin, binibinta ko yan kay ang itlog niya 12 kabilog, puro baog. Ay, pulos ng pato, linga nga. So ayan po yung ulam ko ngayon, props na ulam pa. Practical tayo, huwag kayo gaya-gaya sa mga kaibigan nyo na mga sosyal tingnan. Pagkatapos, may ulcer gali. Ito lang ho, sapat na. Lagyan nyo ng kunting ganyan ho. Ayaw ko na mag-explain ng side ko, nakakapagod pa ulit-ulit, parang grade 1, section 11 yung iba. Kung makapasok kayo dito, kung baguhan kayo dito sa akin na followers yan, ang sakit yung sa ulo. Araw-araw ako yung mag-explain sa inyo kung ano yung pinaglalaban ko dito. Sinasabi na nga, ito yung trabaho ko, vlogger ako dito na naghahanap buhay lang sa social media. Araw-araw ulit-ulitin ko. Tapos makapag-follow, isang beses ka lang makapag-follow. Tapos hindi mo ako kilala, akala mo kung sino ka na makapag-comment ka ng mga masasakit. Dito pagkapangit ng itsura ko, pagkapangit pa ng comment mo, anong gusto mo sa akin? Ilibing mo ako ng buhay? You know my name but you don't know my real story of my life. Tama ba? Kami nga mga Pilipino, Ilonggo yan ay. Tandaan mo yan, ha? Tandaan mo yan, kami ng mga Ilonggoya, pagkatapos namin kumain ng kanin, dessert namin kanin, huwag mo kami yung anuhin. Ito una yan, dessert ko gani buto, naguntat na kuya.
Kagasto. Itong itsura ko, huh? Hello, Miss Erika. Hello, huwag kayong magalit sa akin na nag-explain lang po ako ng side ko kasi yung iba dito yung blam, nagagalit sila sa akin ni Dan. Wala mo kuya ginawa yung mga kasalanan niya. Yung kasalanan ko lang kasi pangit ako ngayon. Ganyan talaga yun, parang saging. Pangit ang labas pero maganda yung loob. Dapat may ambing yung buhay nyo sa balat ng saging. Yung pakinabangan pa. May silbi pa rin ako dito sa mundo kahit ganito lang ako dahil. Yung awayin nyo yung mga akyat bahay, yung mga nangunguha ng kidney, nangunguha ng mata, ng scam, ng re-ref. Yun yung anuhin nyo ha. Kasi sa akin mababaw lang talaga kasalanan ko. Pangit lang talaga ang mukha ko. So ano ngayon? At least mas maganda ako. Kinumpir niya ako sa mama ni Gerald Anderson na si Madam Banji. Magkahawig kami ni Madam Banji, yung mama ni Gerald Anderson. Hindi manghilabot sa akon, kaya kung mahilabtan yung gikuya, tutuod lang. Damo ko bila problema, subong. Ang panghilabot sa akon, hindi lang kamo mangaki kung maparaspasan sa kamo sang frying pan nga may mga gulo. Gapang palpag ko yung bala itsura, bala mo nang galagupi, itsura sa miga ko yung palpag ko naka-frying pan. Galit na galit sila. Ako busog. Yung iba walang ulam, walang bigas. Nanood at sila nagalit. Kaya hindi kayo pinagpala minsan kasi mga inggitera kayo. Mga pakialamera kayo. Habang buhay hindi kayo magiging masaya sa buhay nyo. Dahil hindi kayo nakakontento sa buhay nyo. Nakikialam kayo sa buhay ng kapitbahay at kapwa nyo. Yung iniinggitan nyo, napakaganda-ganda ho. Fresh na fresh. Yes. Sabi ko lang fresh na fresh, pero sa totoo lang bulok na rin ako. You're beautiful inside and out. Yes, thank you so much. So mamaya po, mayroon na po akong apa dito. Nang nangangailangan ako ng soft drinks, mamigay ako sa tubuhan, nandito na yung apa ko sa mantika. Oh. Kasi yung saging ko doon na malapit na sang magpaalam at saka sinusundo na ng itim na usok at anino, kailangan gawin ko ng turon. May mantika na ako dito, dalawang bote. Mayroon na rin akong asukal, mayroon na rin akong wrapper ng turon. So iluluto ko yon, pamigay ko sa mga trabaho sa tubuhan para mabawas-bawasan naman yung kasalanan ko, makapakain ako sa kapwa ko. Kahit ganito lang itsura ng lula nyo, mahabagin ito. So kaya kailangan nyo mag-sponsor ng soft drinks. Sino mag-sponsor dyan? Ng Dagol. Padala nyo sa Palawan ngayon. Prangka ako ha. Wala ko yung pira ngayon dati kasi ako yung talaga na gumagastos. So ngayon hanggang turo na lang tayo. Ang dami kong problema. Dahil! Yan ang gawin nyo. Mag-ambag kayo sa akin sa charity para mag-enjoy kayo. Magkita nyo sa vlog ko. Sabi, uy, nag-ambag ako ng soft drinks dyan na Dagol kay Erika Imbang. Hindi yung ibas na ako na ibas. Na wala na nga kayong nagawa na kabutihan dito sa mundo. Pero wala naman talagang baser. Ako lang talaga umi-eksena dito. Wala naman ako natakot siguro yung baser. Kanina nandyan siya eh. Mga yung baser ko nagko-comment ng hindi maganda. Napakasakit ng kanyang comment na hindi maganda. Pero ang totoo, wrong spelling yung comments niya. Doon wala ka graduate elementary school. Doon kami lang. Yung isa ka na sa akin doon ho. Iluluto namin yan ni Miss Popcorn mamaya. Baka si Maria Labo pupunta dito.
pamigay namin yung tubuhan. So gagastos pa ako ng gasolina, magbayad pa ako ng driver. Kaya ambagan nyo ako yan ng soft drinks dyan. Hindi na ko dahil ako. Hindi lagi ko yung madam yan. Nagwanta ko na lang niya. Nahuya na ko lang sa inyo nga. Naari na hindi ko pag-ubos ko. Pero hindi lagi ko siya. Aslong. Yata ko sa patong. Ito! Ditong gagaya ito man. Pato! Doon ka na. Kaos sa siya. Dito itong gagay na nago. Di yung dalamugan. Ay, mapakaon to. Ito. Doon sa likod. Yun lang yan. Ito yung ano, yung turon. Gagawin kong turon. Oh. Kaya ko sinungaling ko. Hindi nyo kayo pagbuti. Pag ano kayo maluto, hindi ko yung turon. Subong. Panghatag ko siya mag-ubras tubuhan. Ngayon ko nito bakal ko. Overright niya saging. Sa may ara lang na ako wala ka mo kwarta. Okay lang, hindi ka mo mangakig. Kaya prangka ko yung bla. Yung iba niya, hindi na mahatag. Nagalay para pangangakig. Daw ilagit kwarta. Kung hindi ka maghatag, hindi. Hindi kayo makingakig. Doon ka mga maldita sa inyo. Hindi man inyong kwarta. Kung sige ko paning wala gahatag, ang paning sinupla daw. Hello, Jojo! Kaunta ng butan. Shout out sa na ng mga tao. Hello, react day. Mag-ambag ko. Wala gig ko. Okay lang. Hindi naman hindi ko naman sinasabi na kailangan dito ano requirements na magbigay. No. Ako talaga bawal sa amin yung humingi, pero hindi yung bawal pinagbabawal yung padinig-dinig day. Pinagbawal lang sa amin ang humingi, pero hindi pinagbawal yung padinig-dinig. Ang tumanggap, hindi pinagbabawal. Yan lang ang maipagmalaki ko sa inyo. Kaya kung ano man yung subukat ng umaga ito, ha? Nan. Ito ganda, ha? Nami mo unid. Hoy, pato, di ka nagaling! Gagal pa. Pakalabos sa piyak balay, ha? Wala ka pa panghimos ng nigdaan mo, layas kang gaga ka. Barangay Tangob, shout out sa taga Barangay Tangob. Jubil Divertis watching, good morning. Sa mga nagbigay ng star, di ko kayo anonym, madam kon magpadala ko, Errol Imbang. PM mo ako dahil. Dito mo ako i-PM. Para ano ko kayo. Dito nyo ako i-PM. Ito yung aking ano. Ito yung aking Facebook na original. Ano. PM nyo ako dyan. Kamabakal ko soft drinks. Mas mabuti na yung nagprangka kasi sa manluko ka. Anuin ko yung wala ko yung pira ngayon. Magluto ko yung turon. Ipamigay ko sa tubuan. Wala sa soft drinks. So sa iba yung mga pira nila sinasayang na nila. So sabi ko dito, baka may extras na ipadala nila sa akin. So ano masama dyan? At least legit na scammer to. Harap-harapan, sinascam kayo. Hindi yung scam kayo sa messenger lang. Hindi nyo nakita yung tao. Ito legit, ho. Yung ID ko at saka yung location, lugar, nandyan pa yung sa Facebook ko. Pwede nyo pang tawagan. So anong masama dyan? Nagagalit na yung iba kasi hindi nila kaya mang-scam ng legit. Ay, hindi pa ka doon na doon. Gabaan ko dahil. Hello! Send ko na. Gripel Jabawuski. I love you. Sa nubya ko na sa Japan, sa abroad. Gripel! Shout out kay Gripel! I love you! Hindi ko ba, kami, hindi ko ba inom ko ni Karon, no? Nakapoy ka ba sa bawang? Hindi na itong duwa kasapat niya si Maria Labo. Kasi ano man, si Miss Popcorn, tawag ako sa paputahin ko dito ang mga animal nila.
Kahapon buong mag-araw kami na sumamas ba ko dumapatay ko sa pang-drive ni Maria Labo. Unis. Kaya maluto kami. Kasi kailangan ko tong dalawa to. Tutulungan ko sila dahil na dati napabayaan ko tong mga kurimaw nito. Hello, Yaya! Yaya, pangit! Nandiyan ba yung Yaya ko na pangit? Si Miss Popcorn, tawagan natin, i-prank natin. Nagya pangita din si Bobra kita nun. May sumon ka dito. I-prank natin si Miss Popcorn, sabihin natin na dito. Miss Maria Labo, sana itawagan ko. Bakit hindi sumasagot ang mga animal, naman? Busy rin sila siguro. Tawagan natin, i-prank natin ang dalawa. Hindi man online ang sapat yun. Hello, good morning! Dahil may barangay Tano dito naganap sa iyo na yun. May kaso na hindi sinagot ng animal niya. Baka nanood siya ng live ko. Hindi siya sinagot. Dahil may naghanap dito sa St. Peter. Dalawa kayo ni Maria Labo. Kasi may promo daw. Dalawa kayo by 1 take 1 daw yung St. Peter. Tawagan natin. Hindi man sa 19 minutes. Pwede kasabat mga sapat nila. Ipang-block ko ni siya bala. Hi! Kanamit sa nabutan. Mura lang today. 30 pesos sa yung kilo doon sa puno. Oh. Pag dumating sa bayan, 50 na. Kailangan kayo talaga akyat sa puno. Shout out po from Kape sa Aswang. Ba, may aswang ba na sa inyo? Manyak na sumong yung mga kadalasan lumalabas, manyakis, wala nang aswang-aswang. Mga aswang yan, mga dati pa yan sa mga kapanahunan, pa yan ni Kinintigimo na hindi naman sila nag-exist. Kaya nila i-transform mga pispis, kuring, hindi na kayang magpikak-pikak o mag-ilipante, mga alinganga nga mga aswang, mga bahosakang. Ang imo yung nga kapital yan, red horse yan kag tanduay, ila kapitalana lang yan, daw maperde ka pa nila. Hello. Ako tawag, ma'am, si Arlene ni. Ay, sasagutin. Hello! Hello. Oh, live ta subong lantaw niyo. Live ne? Madam. Ay malagaw ko na pala, madam. Ano ba tsagan mo sa balay namon? Plaza ang lagawan mo? Charot. Hello, 2.3 thousand viewers, oh. Nang si Ed Morales, i-subscribe nyo siya. Muna sa naka-virgin sa akin. Ito, oh. Tinagayo naman na guro, ah. Nagpali-pali, nakakatol-katol, go. Nagkipot na pala, no, guys. Hindi kayo maluto ko. Ano, magluto tayo ng turon, mamigay tayo. So, ikaw na lang yung punta ka dito. Baka lang na soft drinks na yun. Oo, sige, sige. Mag-ambag ka na. Ari ko kay Atty. Urula, gajuti pa. Ang bala si Atty. Urula nga mga ayo ko na siya sponsor, bi. Ano na, Madam Yara, okay man, ah. Oo, sabihin mo sa kanya na si Erika daw mangayo sa iyo ng sponsor ngayon kasi mamigay daw sa ng turon daw. Oo, tikila siya kay Ikaw yung ano na muna. kaya nakitanay kami na to nagligat sa may ano ho, ano na to kami nagligat kami pag-abot ng Secretary Panilo. Ito po si Ed Morales, si Lolo Ed, i-subscribe nyo to guys. Hello, thank you. Pa-subscribe naman. El Toro dito buso, madam. Ang YouTube ko, madam. Oo. Bota. El Toro dito boso, ganito kalakit, ganito kahaba ang kaniyang pasensya. Abol-abol. Oh. You know what, Erika, no? Pagdating dito sa eleksyon na ito, ay ano na tayo, diretso na ito, ha? Wala nang pakimi-kimi, ha? Boom, karak-karakan na talaga ito, no? Ay, ako talagang bala sa'yo to kasi alam mo naman sinulo mo na marunong ito mag-deep throat no, sa lahat ng mga bakla dito sa amin. Ako talaga yung ano dito sa aming pagsisiyasat ng mga ebidensya. No? Dalawang bakla, ginahasa, tuwang-tuwa. O so sige kanto na di. Dala di soft drinks. Suko. Oo. Suko, ina. Suko. Gwapo dito dahil alam mo yung lalaki talaga na mahalata mo na gwapo at saka mabango. Yung hindi nagsasabon ng labada o argo. Ano sabon safeguard ka? Mag-safeguard ka dong? Labada lang ako, ya. Labada lang ako ginano ko, ya, madam.
So ayan guys, no? Puntahan nyo na yung kanyang YouTube channel, El Toro dito Boso. So ano ang gagawin natin ngayon? Bale, mamigay tayo ng turon. Magluto ako ng turon dito. Tingnan mo natin. Ay, yung turon na ipamigay natin, isukat natin sa turon mo. Ganyan dapat kahaba at ganyan ka-crispy. Tapos itikman ko agad, baka hindi masarap. Tapos ipamigay natin sa mga tao. Tapos gagawa tayo ng video, reaction ng mga mag-asawa. Kasi kadalasan ngayon yung reaction ng asawa, sa loob ng bahay, kung ang asawa niya may dala, ganito, ganyan. Basta gawin natin reaction ng mag-asawa, ikaw yung mister ko ha. Oo. Tapos ituon mo ang turon. Itupong mo ang turon, itupong. Itupong. Ako yung asawa mo ha. Tapos ikaw yung mister ko ha. Inambal mo sila, madam. Inambal mo sila nga ako naka-virgin sa imo? Oo. Oo. Di ano reaksyon nila? Happy man sila? Anong reaksyon nyo na siya yung naka-virgin sa akin, madam? Okay lang daw.